Kasi dalaw ko ni Mana Joro ba? Okay ra. Okay ra kanini, okay ra ba? Lapak siya magubungon ra. Ra ba ra. Aro jud kay iruwa ka ba? Agay. Taon na po kong nagapaminaw ng inyong programa. Agad doon sa kinabuhi. Okay, maro jud kay karo baro. Kini laging hamtong ug doon na natay pangidaron. Pag makamata ganit kadlaw no? Di nagita kabalik og to. Pangutan na ba ng mitungtong na 40 diha? Ingon na sab ko dulanday. Amo mga bata pa kayo mo? Kamo dulanday? Padulong pa lang mo. Kalangin ako. Wala ni Dingo ang Aurora Bells. Kaya Aurora Bells sa mga Sasuke. Sultihan ta mo. Among mga apo, sa akong panahon, sa akong kabatanon. Ayan ang Aurora Bells ba? Kanang inyong abilidad nga duha. Katorpe pa na ako na. Di man sa pagpanghambog apan wa pay uso nga cellphone sa mga panahon. Suwat pa lang to. Usa ka nigo nga buli. Ang mga suwat nga akong nadawat gikan sa akong mga hinigugma. Alang ni Godol Buli maginadol. Kapot na mo nga hinigo nga plastic di ay. Buot man sila eh. 70 anyos na day ko. Ako inyong lulo Justin. Justiniano ba? Pero Justin lang. 19 pa lang ko nagkauyab ng Imelda. Ato mga panahon na nagkahigugma ay ming duha. Dito mis may bungtod magkita. Dito may mag-abot nga duha. Pagmutaghoy na ko. Pagmutaghoy na siya. Mag-abot na may duha. Og dinhi nagsugod. Ang tapno, sa kong kinabuhi. Grabe ka kayo ni Justin pa. Yes. Mels, sinihine, maligid ka na, Mels. Sabi na buntod rin, dagan man kayo ni bangag ko eh. Wala man ni buntod sila sa wala man sa kilitabis ni nga buntod. Wala na si Tigwingkid rin oh. Ang si Lala, ang naman Mels, dali ba? Salamat kayo dyan, nag-enjoy dyan sa itong ibuhat rin. Maradalag ka lang sa kanta ka rin, Jack Angel went up the hill. Mungkin na ginahan To ako. get a piece of water. Pasensya na ka, ha? Balo na ka nga. Bawal magkita magduol ba sa natasod sa simbahan. Lagi eh. Kabalo ka? Kasala ba ako? Ano man? Samtang gasimba, ikaw akong ginatana o ginahuna-una. Ay naman naman po kong pasahilo. Sa di lang, Josh, basta ang importante nga, nagkigugmaay ta, happy tanjo ha. O walay makapugong sa itong panaghigugmaay.
Kaya pa yung magkawas eh. Ingon man siya nga. Magsulod ko rin siya sayal. Kuning pilo na kong kami sa Ditsino. Isulod na ako ng kalo nga buli para di ko mailhan. Ito na. Narinig ako sa ng bahay. Kapalok. Nakaputi. Nakaito mo. Saya. Brag siya na gudi. Takmagon po siya. Ani? Buhay ko, pero ayaw. Buhay ko, pero ayaw. Buhay ko, ayaw. Buhay ko. Shhh, Imelda, Exaba. Talagang dalawang tagas pugon. Talaga na. Shhh, ilong na. Storya dito. Gingaw kay kuningo. Ay naman natanggalan na yung itap-tap sa inyo. Kay ka magawas pag ningaw kumuhat ni mo. Minsan naman natin. Kalaw ko naman ay kupras na rin. Kupras ko di ay. Sino na nasigsabot? Nasigsabot. Paslatan ko rin kupras mong baba eh. Imelda, nilingaw ko ni mo, Imelda. Imelda, I miss you. Rina! Grabe kayo ka! Sabi, buot pasabot ani Rina. Pasabot, pasabot. Humala na ka dami kong pasabot, pasabot, ani? Ikaw may kadalan ako ng spugon. Hala ka! Abi na kong gusto, Imelda. Kalahira ako, Imelda, oh! Hala ka! Lapit na ayog! Hala ka, pakasli, Chukudo! Dili ko yung ganun bakas sa matagang dili mo tayo. Ikaw kong gimahal Sige, niya. walang yumangalan. Sumbong ka na ako. Sige, sumbong ka na ako, ba? Pakaslan ko ni mo, dili. Kaya kung dili, sumbong na ka. Sige na. Pag nagwala ka, wala ka na kontento sa kuha. Pati ako nangagaw, imong gib... Wala na kong tutuyo. Kaya mo kong kabalupin ako ikaw to. Naalala hindi ka pa daw. Tawana ka. Wala naman yung kagwapo. Wala na anak ka. Ha? Sabi pala kung sa mga anay ni mo ako kung binog. Sulteta ka sa lang binuhala ka ni mo kay. Wala ka lang ka na. Imelda, binakog ikaw to. Ayaw na. Nagsabot ta. Presento ka lang, paliwanag, diyan ka na. Imelda. Sakat karon. Di na ko niyo makita. Imelda, please. Pasaylo ako. Dili o dili. Imelda. Bakas lito ko igagaw. Bakas lito akong
agaw. Ibilta, wala na akong gimahal si Reyna. Wala. Ikaw ang akong gipangga. At sitsikay ka. Uso na din isang karoon pa. Alam mo sa hapon pa, maglugar. Ayaw ko na. Reyna, kabalo ko. Diya ka na. Magkakaraang tao ta, pero nagmahal ko ni mo. Wala na ko natuyo, ah. Huwag man lang ni mag-suksok si mong alimpatakal nga. Ay mong trato. Nakong sayop lang ka to, Rita mo ito gabi una. Kaya abin akong ikaw ka to. Nakong sayop. Ha? Ayaw kong inangan na akong sayop. Kago na ako nag-sakripisyo ko para may naanita. Pero karon, unsa bang ka? Pakasle na ko inagaw. Pakasle! After 50 years, ay anak, padali dyan kay mudagkot na tayo sa misteryo sa mong inahan. Basing kagon ba tato yung mong inahan, Peter, magito kasilo sa itong buhi pa to. Dali lang ay pa. Ah, ya, tara pa. Tagay-taga may jail ni Bobby. Papa mo jail, pag sa'yo. Ang buot na mahinuog ka. Nagkapay na kong gamit ani pumada. Bakag ka ay sa o. Makakaspa pa dyan. Sige na. Tagay-taga may perfume, di ba? Kasugat na itang dilingon nato dito, di? Taon-taon na ba yung pulko will practice. Sige na, dali niya. Ostiniano? Hoy, Ostiniano! Ibilda? Oh, ako kini. Anong nikunot naman ang agtang ni mo? Gusto ba yung mga doa din eh? Kay buhat, dili ko doon? Sa una pa ni. O sa gidoaw, ako ang manigasawa, ako gidoaw. Lumayo kayo na namin nyo daday ka. O sa nabili mo ang manigagago, o sa nabili siya. Namin nyo na rin mo sa kuya gagaw. Hagbay na, oy, pagbiya ni Moskwa ka di ato. Yan di ko po din kayo nagdagkot pod ko. Katro nagdagidag ko talaga akong pinangga kayong kanding. O siya, kumusta naman ka? Jokes lang. Sosyal naman kayo ni Manol Tini. Jokes lang ang sokems. Ibilta. Ikaw. Pagyapo ka dyan pag, nabinyo ba ka Ibilta? Wala ko nagminyo. Ostiniano. Nainanguyab na ko si Ray pero di na ko type. Gano'n ba? Bubuga siya kalayo mo Rizal Dragon. Ikaw ganahan. Muli na ko kanig. Purag balagbanag na eh. Nag-ilog ng hayag kagit. Nariniting ko kanila yung nato. Ibilta. Ila pa. O pata 50 katuig na kita sa pag-usap. Kamigaw ko kaayo ka din mo. Wapa ko kimingaw ni mo.
Isa ba gimahal pa ko ni Buwa na? Sa tinood lang gimahal pa ka na ko, Sinyano. Apan, wala na ko nag-expect ka magbalik ta. Tungkol kasi mong gibuhat ngayon mo kung gibutan nga gumuho sa kong ulo. Kung apag yung ikagaw ang imong gito sakto sa. Kaway po agod, di mo, sus ginuho ko. Ginuho Ibilda, nila ng ingon nila, no? Basta dili kay gwapo piting adarita. Ibilda, mamahimo baga. Papasaylo ko ni mo at Gipasaylok ka na ikaw. Gipasaylok na taka di ay. ipasaylo ka na nakin. Ibilda, pasaylo ako. Kung mamahimo magkuyog na pag-umusabaton ka rin, wak pa mamatay ang akong pagbati. Deko. Kasi ako na po mamatay anang surulan si mong asawa. Okay, pagkasat ko mong life. Ha? Sige na, mabalik Okay, na ka. pakay ko. Pero gusto ko nga mag-uban ta. Kasi ikaw na po ko ni mo sinyalo bitaw. Joke lang bitaw. Ito pihag ko, be. Nanimahok naman yung buyo nito. Nanimahok naman ang buyo, eh. Ibigaw kay ko ni mo. Ay katawa kay man. Gusto ba nang pula man ng gamama ka? Anak mo yun na. Trismin at trismin. Stinyano, gimahal ko ikaw, Stinyano. Kabaw lang kakatuwa ka itong mga panahon nga pugnaw kayo. Ikaw din akong mahinomdom man labi ng motokarang akong arthritis labi na dyan kayo mahinomdom ko nga. Kung nga pa sa plaza sa una nga motokarang akong ubo. Ibigaw po kay ko ni mo, Ibilda. Stinyano, Ako, Ibilda. huwag kong udlot sa atis dito, be. Nampula niya akong loko-loko. Nakaon mo kong bunggos gabi, eh. Ay ba, pag ganun nagbitbit na magkagtubli mo, ang imo na mo kong hiluan. Dili ni. Basta may tanaw mo. Badyang ni badyang. Ay, abin akong tubli, abin Ako akong... imutan sa ibang sampot. Agay kakatol, agay kakatol. I-shot nili, oh. Abin ako, di na ko mabalipayon. So, sa 50 ka ito, gawa mi nag-uban ni Ibilda. Nakita na gihapon, may dulantay. Sigawang naman yung kumuang ko na ko ni Anapan. Companionship na lang din ato. Hindi na makaya. Mabikugan naman ninyo, Lolo. Bikugan, maginamatan-on diya sa pakatang sigawang. O na, nagkaudod ang saging, ha? Ay, tulogin tayo malipayo na kami di Milda. Bisa ito pipila kagutlo na lang ang among pag-star din sa kalibutan. Malipayon ko, kanang uban mi. Pagwapa din ang matay. Ang kalayo sa muksing-kasing. Hangtod sa sunod si ngayon, dagang gahom sa inyong sibiyaanan. O kaninyong mga DJ dyan. Edyo suwat magtatampo. Justiniano.